Magandang araw mga kangamba. Ngayon ay kukumustahin natin yung mga kagagamba na yung mga vlogger na nawala sa ere. Kumusta na kaya sila? Bakit tumigil itong ibang kagagamba natin? Dati kay sigla nung mga kanilang mga channel, pero bakit pinabayaan na? Unahin natin tong si kay Spider Channel PH. Yan, si Kasapi. Yan. Kumusta na kaya ito? Kumustahin natin ito. Mayroon siyang 105 na videos at 16,200 na subscriber. Pero bakit natigil siya? At ang huling upload niya ay isang taon na mahigit. Ang upload niya, yung Selection Cebu. Kumusta na kaya itong mga ito? Bakit kaya natigil itong mga ito? Asan na kaya sila ngayon? Sunod natin itong si Viral Spider na mayroon siyang 443 subscriber at 75 na video. Pero ang huling upload niya 5 months ago. Kumusta na kaya itong mga ito? Ano ba ang nangyari? Ano ba ang totoong kalagayan nitong mga ito? Sunod natin si Kakamba TV na mayroong 216 subscribers siya at 25 na videos. Ang huling upload nito ay 2 years ago. Kumusta na kaya itong mga ito? Ito yung mga kagagamba natin na masisigla dati, masaya, lagi silang present sa mga activity ng gagamba. Pero ngayon, ba't nagkandawalaan itong mga ito? Kumusta na kaya sila? Isa rin ito si Gagamboy TV, kung natatandaan nyo, ito si Ivan na nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan dati ni Gagambino. Kumusta na kaya ito? Ba't iniban na niya yung mga content niya? Ano kaya mga dahilan? Kung mapanood nyo man to, comment lang kayo dyan, mga kagamba. Mayroon siyang 104k na subscriber at 601 na video. So naglaylo na rin ito si Gagamboy TV. Dating ano ba dating channel dito? Hindi ko masyadong pero mayroong iba yung dating channel, pangalan ng channel nito. Nag-iba na rin dahil baka naghanap na rin siguro ng ibang content dahil kita nyo ang baba ng views niya. Isipin 104,000 yung kanyang subscriber, pero ang views niya 1 day ago 47 lang. Ang dami-dami na niyang mga content na pinalabas, pero bakit kaya? Bakit kaya hindi tinatangkilik itong mga ito? Isa na rin ang ating channel, mga kagagamba. Maraming katanungan. Baka pwedeng comment kayo dyan at para masagot. Ito rin si Kalutbe, si Gagamgirl, na sumikat din to sa Eyewitness to. Mayroon siyang 1.18 subscriber at mayroon siyang 79 videos. Ang huling upload nito 3 months ago, 35 lang yung views niya. Bakit kaya? Maganda naman ang mga content nito. Maraming mga vlogger na naglaylo. Itong si Gagampay PH, 274 subscriber, 48 videos siya. 2 years ago hindi na nag-upload. Ang huling upload niya ay Sangyup, Shabu-Shabu, ECQ at Home. Yan. Pero 52 views na lang. Bakit kaya nagkandawalaan ito, mga kagamba? Dahil ba sa pandemic? Comment lang kayo dyan at natatanong ko lang.
Si Gala Myers na lagi nagko-comment din sa akin yan dati. Mayroon na siyang 20,000.3 na subscriber at mayroon siyang 78 na video. Ang huling upload niya ay isang buwan na. 88 views lang yung kanyang views nitong isang buwan na. Bakit kaya? Anong nangyari? Nagtatanong lang tayo mga kagamba. Ito namang si Happy Man Forever, mayroon siyang 5.74 na subscriber at 481 na videos. Ang huling upload niya ay 1 day ago pero 13 views lang mga kagamba, no? Napakahilig din sa gagamba ito si Happy Man, katandim natin lagi. Pero ba't nagkaganon? Tatanong lang tayo. Tanungin nyo rin kaya itong malaking channel din na si Kasapot, kung natatanda si Jason Wade Kasapot, mayroon siyang 91.1k 91,100 subscriber. Mayroon siyang 597 video. Ang huling upload niya ay 3 buwan na. Maganda ang views nito. Kaya lang, bakit natigil? Napakalaking katanungan mga kagamba itong mga kagamba natin. Ito rin si Habi Bombon. Mayroon siyang 512 na subscriber at 54 videos. Ang huling upload niya 11 months ago, 247 lang yung views niya. Pero kahit pa paano mataas din ito ha. Birahe ang title nung kanyang video. Andiyan pa si Atom Arroyo. Pero bakit nawala itong mga ito? Si Gagang Binoy na 26,000 ang subscriber niya. Talagang maganda ang channel nito ha. Gagang Binoy. Meron siyang 87 video. Ang huling upload niya ay 5 months, 335 views. Napakababa ng mga views niya. May 7 months, mayroong pero ang baba ng mga views. Magaganda rin naman mga content nito. Ano kaya dahilan? Pati tayo nga, ganun din ha. Dahil ba hindi uso? Exotic Weaver, ayan, meron siyang 55 na 838 pala na subscriber at 161 na videos. Ang huling upload niya 1 month ago, unboxing eleganting pahamugan. 55 views siya. Kumusta na ito sila kay Exotic Weaver? Yan ang mga tinatalakay natin mga kagamba. Kasasaya ang channel nitong mga ito noon. Talagang hindi mo sila mawawala sa eksena. Saan na ba si Kuis TV ngayon? Mayroon siyang upload na nakita ko dyan, pero wala ring views. Asan ka na Kuis TV? Paramdam ka. Si Saldi TV, si Saldi TV 2019 mayroon na siyang 24,000 na kulang-kulang 25,000 na subscriber. Pero bakit humina ang views nito? Mayroon siyang 16 hours nakalipas ng 16 hours, 46 views lang to. Halos parehas lang kami ng views nito. Gagamba pa rin naman ang content nito. Bakit? Wala naman siyang issue. Hindi kagaya sa atin, marami tayong issue dyan sa mga pagbablog natin, kung ano-anong mga nangyari dyan. Bakit gano'n? Magaganda rin naman content nitong mga ito.
Nagtatanong lang tayo mga kagamba. So, mag-comment lang kayo dyan kung anong masasabi nyo dun sa mga katanungan ko. Okay, hanggang sa muling pagtalakay ulit, hanggang sa muling pagbubusisi at pag-uusisa ng mga kagamba natin. Sa mga susunod na vlog natin, iyong iba naman ang ating uusisahin at bubusisihin. Alright.